po, no? Ayan, 30 pesos tumpukan. Makapagpapangat ka na ng mga ganito, no? Tumpukan po dito ng mga tilapia. Ayan, 100 pesos. Tilapyang Batangas. Kilo. Ayan, mga lapis na pangatin. Lahat to, mura lang to, 50 lang. O, 50 pesos na tumpok na inyo pong mabibili. Shout out po at magandang umaga po. Sari-saring isda at ito yung mga 50 pesos na tumpok. Good morning! Ito yung presyo naman ng mga gulyasan. May 70 pesos at 80 pesos na per kilo. At yung mga tamban po natin, murang-mura po. 50. Ito, yellow pin, bagsak presyo, 80 pesos per kilo. Wala ka bang nasima? Wala ka nasima? Ayan, no? 100 pesos tumpok. Isdang buging, 100 pesos. Mga isdang papakol o surahan na tinatawag po nila. 100 pesos sa tumpukan po yan. Isdang surahan. So sa mga hindi pa nakakilala ng isda na to, ito ay masarap sa inihaw. O kaya gawin yung fish fillet. Parrot fish pa rin po. Ayan. Tandang piso ang tumpok. Ayan, o. Sariwa po yung mga loro, no? Parrot fish kung tawagin po.